Kaway-kaway sa mga apel o sa vlog o. Lagi. Ano magatanggal ko? Sa filter din. Balik sa nagkan. Char. Cha. Ito siya blurred light. Ano man ka? Ayaw na kayo mangit-ngit. Pili, kasi against the light. Dili o. Sige, try Ano na. dili o. Bye-bye. Sa YouTube eh. Hello everyone! Welcome to vlog! Charot mo. Lipat na. Gandang Morris na tingin ko. Or di-change niyo mo ito. Mao jud gandang Maris TV. Gandang Morris. Kaya na to po ang nila. Patay mo. Sure, Rafi, uy. Mag-alas 7. Ano, advance na. Tama na. Uy, mag-alas. Mura yun yung kandidata nga no lahi. Napaisa ka kanting data na. Ibigyan na sa organizer kay nabili ito sa yung buko. Naman lang shell. Video na. Hindi siya very bang. Para ni siya barko, naligo-ligo sa tinangga. Nga di dyan may mga di ko maligo. Hindi, buhok yung ulo, di makaligo. Yaks. Okay na. Ay, ate, nakasubod naman din ni. Again, trees. Feeling riban. Ribbon today, ligo tomorrow, trees. Riban to di, mahay o ma. Ribbon today, back job tomorrow. Ganda kasi na bye. Ipagkitas ang face na pinakagwapa. Nalagay ko yun. Violet lagi yung Violet, ito yung sauce? Siyempre, ubi. Thanks for watching.